Hello guys, mga Uragon. Luluto tayo ng Bicol Express na pagi. Ito yung aking pagi. Ito yung aking mga ricados. Ayan o. Bawang, sibuyas. At ito yung sili. Siyempre may magic. At yung luya. Siyempre meron tayong malunggay. Ito yung gagamitin nating gata, coconut milk. Galing pa sa Makati. In-order ko pa to galing Makati. Ito yung iodized at mantika. Okay, umpisa natin magluto. Yan o, nakulo na. Lagay natin yung pagi. So, ito na mga Uragon, ang Bicol Express na pagi. Ayan o, hindi yan kinunot ha. Kasi yung kinunot, nininit-nit yun eh. Ito ang Bicol Express Pagi Edition. Right?